Well, what's up guys? Good morning. May magandang balita tayo ngayon kasi may nagbigay ng budget. Well, mag-upgrade tayo ng bike. Well, yung budget na yon pagkakasyahin na lang natin. Well, panguna-una nagpapasalamat ako sa sponsor natin. Dalawa yung sponsor natin eh. Yeah! Ito binili ko. Pinagkasya ko lang yung budget na pinadala. Ito binili ko. Yan. Pakita. Submit edition. Yan. Tago natin yung price. Ito naman yung pang wheel set natin yan. Wow! For pause. Then ito rim. Rayos. Coke Gold. Well, yung aking rim set ang papalitan. Yan. Saka yun, kulay gold papalit natin dito. Then, ito, hub. Well, yun. Papakita ko sa inyo mamaya pagka nakapalitan mo na. A few minutes later. Two hours later. Yun guys, nandito na tayo. Well, inabot din na 2 oras yung pagkakabit na rayos. Ito na siya. Wow! Tapos, ang ikakabit ko dyan, ito almost 1 year na. Lampas na nga ng 1 year itong nakatambak dito sa amin eh. Kasi itong gulong ko dati na Giant, almost 2 years ko itong nagamit. Kasi makikita nyo sa mga vlog ko, ito pa rin yung gamit ko eh. Ilang taon na yung video mo yun. 2 years na, pero ito pa rin yung gulong na gamit ko. Well, ito, sponsor din sa atin to. Matagal na, hindi ko lang kinakabit talaga. Well, ngayon magagamit na. Kasi, mas maganda, nagpalit ako ng wheel set bago. Kakabit natin. Ito nga yung may mga sapot pa siya. Kaya talagang dapat nang gamitin. Ito na siya. Then ang ikakabit ko dyan. Then ito. Set. RD. Kakabit dyan. Upkit, 10 speed. Yan. Submit. Well, dyan siya kakabit. Ayos nito. Yan. Well, 3, 2, 1. Yun guys. Buo na. Inabot na ako ng hapon sa pag-ayos. Well, ito na siya. Pakita ako. Yun guys, well, eto yung aking bike. Well, papasalamat ako sa sponsor natin. Dalawa yun, hindi ko na mention kasi baka meron din gumaya. Well, yun, maraming salamat.
Comment kayo kung maganda yung bike ko. Hindi naman siya hindi naman siya medyo kamahalan, pero mahal na mahal ko tong bike na to. Yes! Hanggang dito na lang yung vlog na to. Don't forget talaga yung subscribe my channel, Musinuklanan, and thank you sa nanonood. Thank you. Alright.